Hi guys! Welcome back to my channel. At sa video ito ay gagawa tayo ng emoji para sa membership sa YouTube. So stay tuned! Okay guys, ang gagamitin kong apps dito ay Pixel Lab. So punta tayo sa Pixel Lab and then click the plus sign and select a gallery. Punta lang tayo sa ating album kung saan nakatago ang ating picture na gagamitin sa ating project. Okay guys, hope na may natutunan kayo at huwag kalimutang mag-subscribe at pindutin ang bell button at ikalimbang all nyo na rin para updated kayo sa aking mga susunod pa na mga upload. So see you on my next video. Bye!